LGU SM City Tarlac sa gasolinahan. Ganun tuloy oh. Arayat. Ayun dito. Tuntigal. Okay, good morning mga bossing. Dito tayo ngayon sa irigasyon ng Rosales, Pangasinan. Uwi tayo ng Manila. At matagal na tayong hindi nakaka-uwi. Almost 3 weeks na. Kaya uwi muna tayo sa ating mismong tirahan sa Valenzuela. At ihinto muna natin yung ating pinapagawang bahay. Kasi yun na yun. Pero bago natin ipagpatuloy ang ating video, ang ating intro muna. Alright mga boss, meron tayong tatakbuhin na 152 kilometers. Time check natin 7:21 AM. Sabi ni Google 11:36 ando na tayo. At okay, tayo na mga bossing. Ingat na lang sa atin at marating tayo ng payapa sa ating pupuntahan. Sige, ito na. Salukuyan natin yung binabayo-bayoan ko ni Gasol ng San Pedro, Rosales, Pangasinan. Ito yung mga nasa 1 kilometro may ata ito eh. Sarap pa magbiyahe ngayon umaga kasi hindi pa mainit ang panahon. Kaya mamaya okay, kakaliwa na tayo dito papuntang Tarlac. Ayan, kaliwa na tayo. Dahan-dahan lang kasi kaya naman pala traffic. Kaya nakita ni Google na traffic talaga. Ano to? Ganda. Wow. Kaya panagbenga ba yan? Galing. Kaya pala dami oh. San Manuel. Yun. Dito sila nagkukan. Haba nito. Oh. Panagbenga ba yan? Kaya pala nakita ni Google kanina traffic. Pala yun. Oh, gaganda oh. Haba. Mga bossing, panoorin nyo to sa aking YouTube channel oh. Sa kwanto San Manuel Tarlac, boundary ng Pangasinan Tarlac. Galing, ang dami. Haba. Haba nyo.
Oh, ito pa oh. Oo. Ah, dito lang. Tapos na. Sa una naman puro pulis. Ito army. Fiesta nga. Meron pa rito. Fiesta. Dito ngayon no, dami. Buti na lang hindi ako nakakuan. Naipit. Ito na, Moncada na tayo. To, bayan ng Moncada. Welcome Moncada, LGU. 1997 pala ginawa yan. O meron pa isa rito. Ano naman to? Parang kwan din to ah. Ah, kwan naman to, fire yun, yung manti, yung panang mga bombero, March 1 ngayon eh, oo nga. Moncada na tayo, mga boss. Dito tayo sa bayan ng Moncada. May palipalingki dyan. Ay, hindi ako nakabili ng talong. Doble na lang. Oo nga. Ito yung bayan ng Moncada. $20 sibuyas. Pati sibuyas hindi ako nakabili. Ito, ang ganda ng kalsada dito. Ito yung mga may tindahan ng tubig eh. Alam ko meron pa dyan banda dito eh. Yung maliliit. Ito yung dating dinaanan ko na ginagawa. Ganda no? Manggahan sa kanan natin. Oh, wala akong masabi sa kalsadan to, napakaganda. Walang gaanong dumadaan ah. Ako pa natin ito, paniki na to eh. Eto. Puntang paniki. Malapit na tayo sa akin. Kakaliwa, 26 kilometers. Ang ganda ng kan dito oh. Pero natarlak pa rin ba to? Nang New Hope. Uy, 90? Takbo natin. Bakit mahina ang takbo? Wala naman traffic. Ako na lang ako sa inyo. Ito yung bagong kalsada rin ito eh.
Eto na, malapit na tayo sa SM Tarlac. Ikot na to eh. Baho ng kanal ah. Ito na, SM Tarlac na oh. Tatawid tayo ng stoplight, tapos makikita na natin yung SM Tarlac. Oy, ayan. Pero wala pa tayo nakikitang sibuyas. Ayan o, SM City Tarlac. Welcome to SM City Tarlac. Traffic na. May konti-konti ng traffic. Tarlac na to eh, Tarlac City. Mga kamatis. Wala akong nakita sibuyas ah. Ayan o. Salamat po Tarlac. Pero Tarlac pa rin to. Seven kilometers turn left. Salamat po yun, pero Tarlac pa rin. Six 1.5, kakaliwa na tayo. 1.5 kilometers. One point 3. Kaliwa na tayo dito. 50 meters, 40. Pero dito pwede na. Kaso doon tayo kakaliwa sa kabila, sa may gasolinahan. Kasi pag kumanan tayo doon, puntang San Fernando yan, Banban Tarlac, San Fernando. Ito kaliwa tayo, Kapas. Tapos ko na Arayat, Magalang Road na yan. Dito tayo kaliwa sa gasolinahan. Yun din yun eh. Oh, tapos kakanan tayo dun, banda ron. Yun. Ito, tuloy-tuloy na to. Na naman. Isang malupit na naman na tuloy-tuloy. Ito na yung tuloy. Yung napakagandang tulay dito, na dito dati may nadisgrasyang kotse nung umuwi kami ni Commander. Ang ganda ng tulay oh. Ilog yung kanan natin. Oh, ni Arayat oh. Wow, ganda ng Arayat. Napakataas. Napakataas ng Arayat. Iikutin natin yan.
Diyan may nasusunog na mga kagubatan din eh, sa Arayat. Eto na uli, welcome Pampanga. Sabihin Pampanga na tayo. O yun no, maliwanag pa sa sikat ng araw. Pampanga, ayan Pampanga. Galing, Pampanga na tayo. Bilis naman. Checkpoint. Pampanga na tayo, ang ganda ng Arayat oh. Oh, beautiful Mount Arayat. Dito tayo sa bayan ng Magalang, Pampanga. Bayan nila to. At may Jollibee. Magalang pala yung may Jollibee. Malagod po. Malaos ko po, Arayat. Oh, sa Arayat na tayo. Ayan oh. Malaos ka po, Arayat. Malaos, sabihin, Arayat na to. Ayan yung Arayat oh. Ay, kaganda ng bundok Arayat eh. May biyak talaga sa gitna oh. May bypass dito eh, na maganda eh. Arayat pa rin tayo. Ang daming riders oh. Grabe. Kadaming riders naman yan. OBR. Dami. Oh, nakapila sila. Mauna na ako sa inyo. Pampanga. Dami. Siyempre, lady ko yan dyan. Ayan na tayo sa Thank you Arayat. Marshall pala to. Ayan o, Thank you Arayat. Ano nang kanto? Naka Thank you Arayat na eh. Dami pa rin dun oh, mga riders. Sarap lang sumabay sa mga ganyan. Saan kaya punta itong mga to? Sa likod natin dami pa eh. Pampanga, Santa Cruz, Pampanga pala to. Kakaliwa sila dito.
Dito kumaliwa sa ilog. Yay! Lapit na. Yan, dito kami bumili pandesal. Sana ba yun? Kakanan na tayo dito. I love Santo Domingo. Doon tayo galing eh. Dito naman tayo sa kabila. Ayun, dito. Doon tayo galing. Doon. Dito naman tayo. Yan, dire-diretso na lang to. Ganda ng... Wow, sarap maligo. Ayun o. May naliligo. Kahit mainit, di gano'n sumakit yung balikat ko ah. Global Plaza, San Simon. Eto na oh. NLEX na to oh. Tatawid tayo. Ito na NLEX oh. So ganda sana kung may daan dyan oh. 125 na motor. Eh di mabilis sana. Ayun, kakaliwa na tayo doon. MacArthur na yan. Madalas ang kartilyo. Basta nagpula pa. Nagpula pa. Nasa San Simon na tayo. Ay, ay, ay. Sunod, Apalit. Isang oras kalahati pa. Nasa ako na tayo. Malolos ba to? Malolos nga, alam ko to eh. Meron pa tayo isang oras pa. Oop, taas na naman tayo, diretso lang. Galing nun, ay titulay. Ang laki pala ng kanya no, nakatambog sa ilog. Buti pa dito, medyo asfalto ng kunti. Oo nga. Grabe traffic. Malulos pa lang tayo. Kala ko linggo walang traffic. May lalagay pa lang ko na tubo. Tabang, tapos sunod Giginto. Gaantay na yung apo ko sa akin. Malapit na tayo ng Bukawi. Konting area na lang.
Nasa Bukawi na tayo. Alam ko maganda kalsada Bukawi na to eh. Ito na yung Golden City. Yung isa ko nyo no. Ayan o, Golden City. Bukawi na. Mura pa rin si boss dito eh. 150 sa ako. Aba, mura si boss dito. Malapit na tayo sa Joners. Joners, ito na oh. Bukawi pa rin tayo, pero Joners na. May Kawayan, Malinta. Ito na, Joners. Yung palang Joners, Lulumboy pala yun. Lulumboy. Marilao na tayo. Valenzuela, diretso pa rin. Lapit na. 24 minutes. Budget King, Marilao. Ito na. New Star din pala to. Wala na naman si Giorno. Giorno, tulay na ng Marilao.